Ang lalakas ng mga play lang yung last time, ako lang ang pinalitan. Yung last time ang championship, ako, Justin, kalapit si Almond. Ayun, babae. Lagay ko tayo. Magaling babae. Varsity rin mo. Nice! Ano lang varsity mo?
Bibingkaw.
Maganda, no? Hindi na ka? O, tara na. Let's go! Uwi na, uwi na. Tignan mo to! Uwi ka na? Ay, di pa kayo uwi? Antayin namin to. Sino yung lamang? Mabisa pa ka nun. Hanggang 35. Pero yung racket, ay. Wala ka bang football? Grabe ka? Nakalima ako.
mo pa ako.